Okay, class, good morning. Our topic for today is about statistics. Okay, population. Population is the entire group that you want to draw conclusions about. So, all objects belonging to a specified set. So, ang population class kay kung gini siya kas murag sila tanan. So, entire group gid siya. So, for example, gusto ni mga group kay um, tanang students nga naa sa isa ka classroom, sa isa ka section. Okay? So, kung sila tanan class, ang atong kuan as specified set. So, dapat all members nga naa dito class sa classroom. So, mo na siya atong population. So, example, all voters in the next election. So, mo na siya class. So, all voters sa next election. And then next, all members of the basketball team. So, mo siya. Next, sample. Sample is the specific group that you will collect data from. So, a random selection of objects from the population. So, ang sample pagkas magkuha ta dito sa population. So, example, 1,000 voters ang atong kuhaon. 1,000 voters selected at random for a survey. So, pwede ka buok voters class na sa Philippines. Diba, million man siya. Dagan kayo sila. So, 1,000 itong kuhaon ato class. Para sa isa ka survey. Okay. Next, the starting 5 members of the basketball team. So, 5 lang kabuk atong kwaon sa all members of the basketball team. For example, ang basketball team, isa lang ka basketball team na ay members nga kuan sila tanan. Example, 15 sila tanan. Ang sample lang na siya nga 15 kabuk ang tanang members. So, 5 lang kuan na ato class sa population. Kato siya kay, mano ta population. Then, kuan na ta og 5 para sa first, sa starting 5 members na sa basketball team, muna na siya ang sample. So, kumbaga class in population kay kung daghan sila, di kuha na nato gamay para sa atong sample. Okay? So, the difference between the population and the sample, kay mo ni siya. The measurable quality is called a parameter sa population. And then, sa sample, statistic ang term. Dito. Sa measurable quality. Okay, next. The population is a complete set sa population, while the sample is just a subset of the population. So, in the population, reports are a true representation of opinion, while sa sample, reports have a margin of error and confidence interval. So, nagi-error taklas dito dapit sa sample kay gamay ra man gud atong kwaon ana nila kung ato na siyang ipang test. So, gamay lang itong kwaon dito sa whole population. Okay, next. It contains all members of the specified group, population. And then next, it is a subset that represents the entire population. So, for example, class po sa population, for example, tanan tao sa Philippines. So, all Filipinos ang atong population nasa population sa sample lang class kay gamay ra tong kwaon dito. For example, karon nga time kay mag-inject naman ta og kanang kuan itong sa antivirus. Isa to? Antivirus ba to? Katong vaccine di ay vaccine sa COVID-19. So, gamay ra man to class ang kwaon na to. Primero pang kay di man ta ka-afford nga hotdon tanan ang sa population, diba? So, kung itong mga ma-injikan lang class, ano to sa nasa sample na dahil yung part sa whole population kay di mahurot. Okay? So, next for example, kani siya class, if kana sila tanan nga tawo class are belong sa itong isa ka basketball team. So, kuha lang taog 5 para sa starting 5. Muna din itong sample yung nasa pikas. Okay? Okay. So, dili pa sa statistics. Any population example, dili pa ni meaning ani nga tao lang. Pwede pa ni sila kuan. For example, class kay countries. All countries in the world ang itong population. And then, sa sample lang kay kuan. Countries in katulang mga kuan, mga Asian countries lang. Sample na din to siya itong kuan kay
Asian countries naman itong gikuha as sample, pero ang whole population kay all countries man in the world. Okay? Okay. So, yan na. Dili lang siya tao klasa dire. Sin kaingon mo og kuan. Para lang sa mga tao-tao ni. Okay, measures of central tendency. Number one, mean, median, and mode. So, ang mean class, other term for this one is the average. So, di ba kung mag-solve ka average class, i-add lang ni mo tanan and then divide kung pila sa kabuok. Right? So, muna siya. The mean of n numbers is the sum of the numbers divided by n. So, muna siya. Summation of x over n. So, example. 6 friends in a biology class of 20 students received test grades of 92, 84, 65, 76, 88, and 90. Find the mean of this test scores. So, ang mean niya itong isolve ani class kay mean lang sa sample kay sa 6 lang man naka-friends niya. O diba, maragani po class 6 friends, mag-friends, mag-best friends dahil sila. Okay, friends sila. 6 kabuok. And then, biology class gina ay 20 ka students. So, ang 20 ka students class, mo na siya ang whole population, mo na itong population, and then, ang sample kay 6 lang kabuok. Okay? So, ang atong solve ani class kay ang sample mean. Pero kung ang given class, ang scores tanan sa 20 kabuok students, okay, so ang gamitin mo ito nga equation or formula kay katong sa population. Okay? So, dili class x bar ang para sa sample. So, muna na siya. 6 friends are a sample of the population of 20 students. So, use x bar to represent the mean. So, x bar kasong gamitin para sa mean ani. Pero kung dili siya, kung sa population class, mu atong symbol. Kinadili sa obos class ay. For the sample, x bar, and then for the population, mu atong gamitan. Okay? Okay. So, x bar class, kaya man na siya, summation of x over n. I-add na tanan x's, di mo na siya mga xx na dahil class na mga scores. So, 92 plus 84, 65, 76, 88 is 90 divided by 6. The answer is 495 over 6. The answer is 82.5. So, muna na siya class ang atong mean of the test scores. So, sample lang ni siya ha, kay 6 lang kabuok sila. Pero kung tanan na nito 20 kabuok, mu itong gamitan. Okay, so dara class, dara sa ubos, summation of x over small n, nagyapan na ako. Actually, kasi some books uses katong capital N to represent the number of the population to sila. So, ang small n kay para sa sample. Okay, so some books mo to siya, capital N ang nadiha. Pero okay na siya. Same na siya formula. Okay. Next, the median. The median of a ranked list of n numbers is the middle number if n is odd. So, kung bongkay class ang n, na siya sa tunga. Pero dapat class nakabutan na kay ranked list of n numbers. So, dapat class increasing order ba siya or decreasing order? Basta kay naka-order class ang ito ang numbers. Okay, next. If n is even, okay, for the next part, the mean of the two middle numbers. So, if ang n class kay even, so katong nastunga nga duha ka buok, mo itong i-add and divided by 2. Okay, mean, paano na ito mean sila kasi average. Okay, so example, find the median for the data in the following list. Kani 4, 8, 1, 14, 9, 21, 12. So, wala siya naka-arrange class, no? Okay, letter B po, 46, 23, 92, 89, 77, 108. So, step 1 kasi pang-arrange na sila. So, solution, arrange the numbers in increasing order. That's how galing siya to increasing. So, 1, 4, 8, 9, 12, 14, 21. So, since pila sa kabag class 7. So, 7. So, ang nasto nga class kay kani si number 4. Ika-4 guys. Ika-4 nga number. So, which is si 9. Diba kay nasto nga si ika-4. Kitulod yung numbers di sa pikas. Tulog sa pikas. So, the median is 9. Okay, for B, okay, we have 6 numbers for B. So, 6 sila kabuok class. So, dua ang nasto nga which is 77 and 89. Ini atong i-arrange na nisla tanan. So, i-plus natin 77 plus 89 plus divided by 2, the answer is 83. So, 83 na din ka sa itong
median. So, wala siya direct class sa number. Which is okay ba? Diba? Inom-inom sa class. Tuka na ta. Okay, next, the mode. The mode of a list of numbers is the number that occurs most frequently. Sa kaning mode class, mo ni siya ang magsigilag balik-balik ng numbers sa data. Pero kung wala magbalik-balik sa mga numbers nga sa data, wala po na sila mode. Okay, so dala class, nasa kilid. In a set of data, the mode is the most frequently observed data value. There may be no mode if no value appears more than any other. So, pwede walay class, walay mode kung walay mabalik sa mga numbers. Okay. Next, there may also be two modes or bimodal on data, three modes trimodal, or four or more modes multimodal. Okay. So, kung duha ka buok class ang number nga mas nagsige og repeat sa data pero kuan class almost dapat equal ilahang number. For example, kaduha ning balik ang isa rin, kaduha pa ni balik ang isa rin, sila na ang maximum nga sila lang ang duha ang ibalik. So sila na din class ang duha ka mode, so bimodal ang data. Then kung tulo pud ka buok class, so tulo. Pero class, what if na kuan ang isa kay kalima ning balik, isa lang ka buok ang kalima, and then ang duha na ay duha nga nagbalik-balik pod ka upat lang o napod ka tulo. So ang highest jud class, so ang most frequently gid ang nagbalik-balik katong lima nag-repeat. Okay, so isa ra ang mode ana class. Okay, example A, 18, 15, 21, 16, 15, 14, 15, 21. Okay, diri class ni repeat og katulo si 15, and then repeat ang 21 og kaduha. Okay, muni class, since si 15 man class ang pinakadagan nga ng repeat, so siya atong mode. So A mode is 15. Wala ito si 21 kasi bisan pa nag-repeat siya. Okay, next B. Okay, sa B class, walay nag-repeat nga number. Basta kaingon mo og 2 and then 23 dili class. 23 gid ni siya, dili niya pilon ang 2 diha nga as 2 lang. Okay? Isa gid ka numbers 23, isa po na si 2 dahil lain lang ang number. So, no mode na class nga data for B. And then for C, okay, so makalibat man itong C, no? Tanong ko sa pila ka book mode, ani? 23, 24, 25, 26, 23, 24, 25, 26, so nag-repeat sila tagdaduhan, no? 27, 28, 29, 24, okay. So, nagbalik-balik ko sa 23 o 24 o katulo. 23, 24, 23, 24, 23, 24. Sila class dayon, sila naman po ang highest number, so sila ang duha ang mode class. Okay, nibalik ang pala ang 25 pero tagduha lang sila, so wala dili appeal sila sa mode. So ang mode lang is 23 and 24. So meaning ani class kaning C class bimodal atong data. Again, kung tulo ka buok class trimodal, and then kung 4 or more multimodal na din kasang data. Okay, now next, the weighted mean. Okay, kaning weighted mean class gamit ni siya kung magkagkuan. Example kana GPA, no? Kana imong grado sa college. Kay naman na siya pila ka number of units and then pila imong grade. So ang buhatan nato class kay ikuan man tato. Ang grade i-times nato sa pila ka units nimo. So then i-add na po nato itong another subject na po niya na grade and pila siya ka unit. So i-add na tanan divided by the total number of units nga imo na ko na inyong GPA. Okay, so the weighted mean of the n numbers, for example x1 to xn, with respective assigned weights w1 to wn is, so the summation of x times w over the summation of w. So where summation of xw is the sum of the products formed by multiplying each number by its assigned weight, and summation of w is the sum of all weights. Okay, so sum niya siya ng weights. Okay, example class, kani siya na may subject diri sa kilid, and then number of units, and then your grade.
So gitotal lang nato class ang units kay mao man atong weight. Tama man itong summation sa W kung mao ni siya si 15. So muna nito mga excess class times nato sa atong mga weights kani siya. So 1.5 times 3 plus na ba nato si 2.0 times 3, 2.5 times 3, 1.5 times 2, and then 2.0 times 4. So dara na siya. So dara, weighted mean is equal to this one. Summation of x times w over summation of w is equal to here. So mo 1.5 times 3, dara, plus 2.0 times 3, okay, dara. So over 15 class, so dun tatanan din, divided by 15. So ang total na na-solve kas kay 29 ang na-stop divided by sa numerator and then divided by 15. The answer is 1.93. So muna ni class ang imuhang GPA, the grade point average or GPA is 1.93. Okay, so yung ana lang class ang pag-compute class sa inyong GPA karon nga semester. After, if na may grado tanan. Okay? Next, measures of dispersion. So, first is the range, the variance, and then the standard deviation. Napailain ani class, so tulo lang atong i-consider. So, the range of a set of data values is the difference between the greatest data value and the least data value. So, ang buhatan nato sa range class is, pangitaan nato class kinsa itong pinakadako, then i-minus nato itong pinakagamay sa data. Kaya na lang. Saan kayo, no? So, find the range of the numbers of ounces dispensed by machine 1 in the following table. So, na tayo machine 1, class din nabot tayo machine 2. So, itong i-solve ng duha class. Nasay range aning duha sa machine 1 at sa machine 2. So, for machine 1, yung range is, so, greatest minus the least. So, G, atang ba na, G minus L na lang. Okay, so, ang pinakadako dito sa machine 1 is 10.07. So, minus ang pinakagamay is 5.85. So, minus plus this is 4.22. Okay, for machine number 2, what is the range? So, ihang pinakadako dito class is 8.03, dara, minus 7.95 ang pinakagamay. So, the answer is 0.08. So, muna ang range. So, duha ka range yung gikuha class aning duha ka buok machine. Machine 1 and machine 2. Actually, the same sila og mean class ang ilang mean x bar na kabutang dira, which is equal to 8.0. Okay? Next. Standard deviation. Standard deviations for populations and samples. So, for the population class, mauna siya. Sigma ang gigamit class, dara. Then, ang mean niya kay mu. So, dara, di ba? Mu matutong mean ganina. Then, n matutong gigamit, no? Small n sa mu. So, okay ra, n class, Okay, sa ubang books kay capital N magud ang ginagamit basta population. Pero okay rin ang small n. Okay? And then for the sample class, ang formula for the standard deviation kay small s. Diri sigma sa population, then mu yung partner. Diri kay s is equal to the summation of square root of the summation of x minus x bar. So x bar ang gamitan nato plus nga mean diri kay sa sample man ni, no? Tama, di ba? X bar man itong mean dito. Mu kung population. Okay. Pero class, ang kalainan lang nila class kay, naa siya over n minus 1 ang sa sample. Sa population kay over n siya. Okay, tanaw lang yung difference kasi sa formula. Almost the same na siya. Ang denominator lang. Divide og n dire kay divide by n minus 1. Okay? So, procedure for computing a standard deviation. So, first, determine the mean of the n numbers. So, ang mean sa itong unahang class, si mu or si x bar. Next, number 2. So, depende ha kung population and data, si mu itong isolve. Then, sample, si x bar. Okay, number 2. For each number calculated and calculate the deviation or difference between the number and the mean of the numbers. So, itong i-minus class, actually, mo na siya, si x minus x bar. Or si x minus mu. Mo na siya ang nasa number 2. Next class, number 3, calculate the square of each of the deviations. So, itong ipang square to tanan class. Okay? And then, find the sum of this square deviations. So, itong i-add to tanan, mo na ni summation. Makuha na natin ang numerator.
So, step 3. Next, number 4. Step 4. If the data is a population, then divide the sum by n. Then if the data is a sample, then divide the sum by n minus 1. So, divide that kung n plus kung population, divide n minus 1 kung sample. And the next task is step 5, the last step. Find the square root of the quotient. So, ito lang din siyang i-square root dahil kung saan itong na-solve. So, step 4. Okay? So, done ang sa standard deviation. Okay. Example, the following numbers were obtained by sampling a population. So, lima lang ka ba, class? 2, 4, 7, 12, 15. So, find the standard deviation of the sample. Since sample man, class, sa itong kaon nga mean is x bar. Okay, step 1, x bar. Add the tanan, 2 plus 4 plus 7 plus 12 plus 15 over 5. Kay 5 sa kabuok. It is 40 over 5. The answer is 8. So, 8 atong mean. So, step 2. For each number, calculate the deviation between the number and the mean. So, mag-create na tag-table, class, i-arrange na itong x. Kaya sila tanan ng data. So, 2, 4, 7, 12, 15, diba? And then, minus na natin ni x bar, which is 8. So, ang result, tas na mag-negative, na mag-positive. Pero, inig atong square na, so, ang next class, kaya atong mangi-square, diba? So, ma-positive na sila tanan. Diba? So, ini-square na to, class. Kani silang part. So, manit siya negative 6. Itong squared, 36. Negative 4 squared is 16. Actually, pwede di na ninyo na-isulat, class. Diretso na. Kanina lang. Wala na ni. Mga part. Kani po siya. Di na mo sige isulat. Aning 2 minus 8. Pwede na po ninyo i-diretso niya, class. Kay example 2, i-minus ninyo ni 8. So, negative 6 na ninyo. Diretso butang dire. Kani siya, negative 4. Pwede ra. Pwede ra, wala na ni sila. Okay? So, pag squared ani negative 4 class kay 16, katong nang square dire sa next table, pwede na diretsoan yung class wala na ning ngani dire. Okay, negative 1 squared is 1, 4 squared is 16, and then 7 squared is 49. The next is natong i-add tanan, kani total dire which is 118. So, mo na ni ang summation class sa atong x minus x bar then squared. So, mo na ni atong numerator, kani siya ang summation. Mana na siya ang total. So, step 4, sa itong buhatan class, i-divide siya og nya 5 man nakabuok data, nya since sample man ta class, so ito siyang i-divide by n minus 1, which is 4. So, i-divide na ito siya 4. So, si 118 divided by 4 is 29.5. So, mana ni class itong step 4. Actually, class, kanina sa step 4 class, mas-solve na natin isip kaning step 4, mauna na siya actually atong variance. Mauna siya sa atong next nga i-solve. Okay, so step 5, padayon na nata class, pwede na po kung mag-solve ka sa variance na, giuna nim ang variance, okay na ni siya, step 4. And then step 5, the standard deviation of the sample is s is equal to, ima pa ning i-square root, kaya i-square root naman natin, sa square root ni 29.5 is equal to 5.43. So, muna ni class atong final answer na itong standard deviation. So, to the nearest 100. Okay? Again, kung tama natin ni step 4, class muna na itong variance. Man, ini class sa 29.5. Tanawa ganin sa itong variance nila. Okay, now, for the variance, a statistic known as the variance is also used as a measure of dispersion. So, the variance for a given set of data is the square of the standard deviation of the data. So, i-square niya class ang standard deviation yan. Di ba ito square root? So, mawala lang square root. So, na siya. Matong naa siya sa step 4. Okay? So, dara class. Ang sigma kay standard deviation of the population. Sigma squared ang sa variance of the population. S kay standard deviation sa sample. Then, S squared po class ang variance sa atong sample. Ito lang i-squared class ko. So, muna kung sigma atong gamitan kung sa population, sigma squared yung variance. And kung S po siya kung nasa sample, S squared atong variance. So, example. Find the variance of the following numbers obtained by sampling a population. So, mga 2, 4, 7, 12, 15. So, same number ganina. Sa solution, so, muna bahatan kasi katong square root na itong 29.5 at wala siyang i-squared. So, dara, the variance is s squared is equal to the square root of 29.5 at itong i-squared. So, may mo siya 29.5. Okay, di ba mauna siya ang nasa number nga nasa step 4. Ganina kita kung giingon nga
Kung tama na sa step 4, maratag nag-solve og variance. Okay? Sana na class. So, kung yan na, kung magpadayon ka class og solve sa standard deviation, kato ng step 4 yung variance, diretso, and then, ang step 5, man yung standard deviation, kaya ito na pa itong i-square root, di ba? Okay na. Next. Measures of relative position. Okay, number 1, z-score. Number 2, percentiles, and then 3, quartiles. For the z-score, the z-score for a given data value x is the number of standard deviations that x is above or below the mean of the data. So the following formulas show how to calculate the z-score for the data value x in a population and in a sample. So, sure, kasi pareha na sila formula class, then lain lang ang gigamit nga symbols. So, for example, population, di ba, Zx ni siya is equal to x minus the mean, which is mu, over the standard dev sigma. Well, the sample, Zx is equal to x minus x bar, which is the mean, over the standard deviation niya, s. Okay, it's a sample man siya. Okay, class. Example. Raul has taken 2 tests in his chemistry class. He scored 72 on the first test, for which the mean of all scores was 65 and the standard deviation was 8. And then he received a 60 on the second test, for which the mean of all scores was 45 and the standard deviation was 12. So in comparison to other students, did Raul do better on the first test or the second test? Okay. Kanina itong kwan class no equation, population, and then sample. Asa ka itong gamitin anak kasi formula. Actually, same lang man na sila. Pwede na natin sila i-delete sa class, no? Okay. So, Z72. So, 72 niyang score. 72 kay mo na itong x, no? So, 72 gihapon minus mean. Mean nga mu or x bar. Kasi itong mean din eh. So, 72. Si 65. So, minus 65. Divide standard deviation niya 8. So, over 8. Okay. Kani siya class kay mean man of all scores. Meaning, mu ni siya. Tama? Kay di man ni siya mean sa sample lang. Sa all scores man daw ni siya. So, kanitong gamitin kasi kaning population nga formula. Pero okay ra gid diretso ra niya class. Wala na siya nagbutang og asa nga formula yung gigamit kay same ra man gyapon na sila. So divided by 8, kay 8 atong standard deviation is equal to 0.875, diba? So ito i-calculate kasi minus ni daan divided tag 8 so mo ni siya answer. Next class for the second test. Kaya asa mo daw better aning first test niya class or second test. So 60 yung score sa second, so Z60, 60. Then mean of all scores was 45, so minus 45, diba? Minus mean man ta mu or x bar. Divided by the standard deviation was 12, so 12 sigma or s na siya. So 12 na siya. So actually itong gigamit gid ha kaning population class nga formula is equal to, so 60 minus 45, we divide na to, di ba pila ni siya, 60 minus 45 is 15, divided by 12 is 1.25. So, tanawa class, asa man mas ning do better class karon si Raul? Sa first test or sa second test? Sa first kay 0.875 and then 1.25 class sa second test. So, na explanation class sa ubos. So, Raul scored 0.08 standard deviation above the mean of the first test and 1.25 standard deviations above the mean in the second test. So these scores indicate that in comparison to his classmates, Raul scored better on the second test than he did on the first test. So mas ning do better siya class si Raul sa second kaysa sa first test. Pero as you can see, no, kaingon mo ganina at first nga mas better sa first kay 72 mas dako iyang score kaysa sa second test nga 60 ra iyang score, no? So di mo makatag na class no kanina yung si 60 gid ang mas better kaysa tong 72 nga gamay siyang score. Kay mas dako man tong z score class iyang 60
kaysa sa 72 niyang score. Okay, next. Percentiles. A value x is called the pth percentile of a dataset provided 4% of the data values are less than x. So, mani class ang kung natay pth percentile, example 5th. So, kung natay 5th percentile, so 5 na itong p. It means class that 5% class of the data values kay less than anang ato ang x, which is our 5th percentile. Okay, so example, according to the U.S. Department of Labor as of May 2009, the median annual salary for a physical therapist was $74,480. So if the 90th percentile of the annual salary of a physical therapist was 105,900, so find the percent of the physical therapist whose annual salary was A. More than $74,480, B. Less than $105,900, and then C. Between $74,480 and $105,900. So solution, part A. By definition, the median, okay, median annual salary mo na ng 74,480. So, the median is the 50th percentile. Okay, mama siya nas tunga class na. So, meaning 50%, anas taas niya, 50% pa yung below. So, 50th percentile ni siya. Therefore, 50th% of the physical therapist earned more than 74,480 per year. So, 50% class. Ayan, ang pangutanak ay find the percent of the physical therapist, di ba? So, 50% ang answer. Okay? Now, next. B. Less than sa 105,900. Yan, ka naman siya ang 90th percentile class. Tama na dito sa second statement. 90th percentile kanilang annual salary. So, ang less than ani niya class, syempre, 90% of all physical therapists made less than 105,900. Diba, nakabitan sa data class dala, kung ika-fifth percentile ka, meaning, P% of the data values are less than your value, which is X. Okay, now next. From parts A and B, okay, dili class. Between man sa duha class niya. This is our 50th percentile and then 90th percentile man eh. So, meaning class 90% minus 50% is equal to 40% class ang nasa ilang in between of the physical therapist earned between 74,480 and 105,900. Okay? So, 40% ang answer sa letter C. Next. Percentile for a given data value. Given a set of data and the data value x, so percentile score x is equal to the number of data values less than x divided by the total number of data values and then multiplied by 100 ang result. Ano? Okay, pwede na pagkas kaning 100 kaya itong ibutang sa numerator at yung multiply daan sa numerator. Divide ano. Okay? So, example, in a reading examination given to 900 students, Elaine's score of 602 was higher than the scores of 576 of the students who took the examination. So, what is the percentile of Elaine's score? Okay. So, natay ko an class 900 sila kabuo class nga students. Ang total number of data values 900. So, dili no? Until you replace. And the number of data values less than 602. So, 602 man class iyang score. So, dire? More than pa down or higher ni siya nga score sa 576 ka students. So, the number of data values less than sa 602 was 576. So, kani siya class may listen like 576 over kaning total data values is 900. So, over 900 times 100. So, the answer class is 64. So, 100 times ani ha? 100 times 5
176. So this is 57,600 divided by 900. The answer is 64. Okay. So next class, Elaine's score of 602 places her at the 64th percentile. So na yung score ni Elaine ka sa 64th percentile. Meaning, 64% of the students, okay, mas lesser niya og score. Okay? Next, quartiles. The median procedure for finding quartiles kay number 1, rank the data. Actually, ang quartiles kasi kay tulo lang ni kabuo, quartile 1, 2, and quartile 3. So, find the median of the data. That is the second quartile, Q2. So, ang Q2 class mo na siya sa ato ang median. And then, actually, sa abang books class, this is Q sub 2. Na siya sa ubos. And then Q sub 1, and this is Q sub 3. Okay? Sa abang books. Okay, the first quartile, Q1, is the median of the data values less than Q2. So, sa Q1 class, di ba, datay data, no? So, ang katungaan na si Q2. So, ang tungaan niyang first, ug kang Q2, mo to si Q1. Mabuti ang median nito. And then, si Q3, median po siya, di ba, natay Q2. Then, dili ang primera na, so nabutay last nga data. So, ang katong tunga na po nila sa Q2, katong the greatest, ang katong pinakadako nga value, kay ang katunga nila ato, mo na po to si Q3. Okay, example. The following table lists the calories per 100 ml of 25 popular sodas. Find the quartiles for the data. So, muna ang class, ang data, so buhatan kasi ato ni siyang i-arrange. Okay, so i-arrange ito into increasing order. So, step 1, rank the data as shown in the following table. So, itong i-rank class, so itong sugod. Okay, may sugod na 26, 32, 36, 36, so 36, 37, 39, 39, 40, 40, 41, 42, 45, 45, 48, 48, 49, 53, duha, and then 56. Okay, class. Before na to siya padayon ng class. Unsa ang mode sa data? Ang mode sa data kay daghan ang balik-balik ng tagduha lang. Si 36, si 39, si 40, pero na 36, 39, 40, and then si 42, kaduha pa di balik si 42, si 45 kaduha, si 48 kay kaduha, 6 na. Si 53 pod kaduha. So 7 kabuok class ang mode. So, therefore, this is a multimodal data. Okay? So, additional lang. Okay, step 2. So, kung ano to class ang center? This is 1, then 25. So, asa man ang median na? Sa 25 kabuok, asa man ang tunga. Diba? Tunga sa 25. Kaya mo tunga na 25 class kay nasa 12.5. Tama. So, dito ta sa 13. Ika-13. Meaning, sa 13 class na ay 12 kabuok sa iyahang right. Diba? Din na po 12 kabuok sa iyahang left kung itong ikuan. So, 13 class ang nastunga. So, median of the 25 data values has a rank of 13. So, 13. Thus, the median is 43. Kay 43 man ang classic ang naa sa ika-13 nga number. So, 43 ito median. And in the second quartile, Q2, muna na siya, 43. Ano si Q2? Kaya median na itong Q2. So, nanatay, data nga taas kayo. So, nanatay Q2 sa middle. So, ang batang class, itong start sa data. So, from 1 to 12 na. So, from 1 to 12, kuha na ito dito ang naa sa tunga. Okay? So, even man na class nga number, kanang 1 to 12 is even. Asa man dito ang tunga? So, duha ka buok ang naa sa tunga, which is si kinsa man? Si 6 o ika 7. Tama? Okay, na 5 dito sa pikas niya. Na po 5 sa pikas side. Okay. So, si ika 6 class o si ika 7, which is puro sila 39. So, 39 plus 39, ato lang siyang kuhaan class, i-add tanan, di ba? I-add ang duha.
Kay tawanas to nga divided by 2, the answer is 39. Mana tong Q1 din class. So mana tong Q1, Q2 din sa Q3 na punta. So sa Q3 class, so in between ni 14 to 25. Pila man na sila kabuok number? Ang 14 to 25, which is 12 man po na sila kabuok, di ba? So ang naa sa tunga nila kay si ika-19 o si ika-20. Tama? No? Kay, dara class at mo, 5 kabuok na sa 14 to 18 and then 5 po ang 21 to 25. So, sila ang nastunga, si 50 o si 53. So, atong i-add ka si 50 plus 53 divided by 2, the answer is 51.5. So, nanatay Q1 and then Q2 is Q1 is 39, Q2 is 43, and then our Q3 is 51.5. Isa sa yun ra, no? Basta class, inigkuha na sa Q2 class, wala na siya appeal. Ito siyang i-remove sa data example. Ano siya? Tunga na ng Q2. So, kuhaan to si Q2. Katong nabilin nga number diri og number diri. Kuhaan na pa na mo og tunga kung asa ilang tunga. Ha? Kaya nga na lang ang technique para sa quartiles. Okay, now, change your icon to icon. Be one of the mathematics legends. Okay, goodbye class and see you never. Never na kay kabalo na kay Imay. Okay, thank you for listening. Bye.